Mabuti naman at narito na kayo. Mahamig sa tinig ni Gregorio na galit ito. Lolo, ko ano man pong sumbong sa inyo ni Lucy, kasalanan nila yon dahil bully po sila. Nagpariwanag na agad siya sa abuelo. Anong pinagsasabi mo dyan, Almira? Kailan pa naging kasalanan ng anak ko ang pagkakaroon mo ng asawa na katulad ninyong mahirap? Nang uuyab na tanong ni Jessa sa pamangkin. Bahagyang nanlaki ang mga mata ni Almira bago napakamot sa ulo. Iba pala ang sumbong ng pinsan, pero tulad na napagkasundo nila ni Samuel, hindi dapat malaman ng abuelo na mahirap lamang ito hanggat di pa nabibigay ang mana niya. Almira, huwag ka nang tumanggi at pagpanggapin pang lalaking yan para nang manilang si Lolo at makuha ang mana mo. Pumasker ang nang aasar ng ngiti sa labi ni Lucy. Lucy, naaawa na talaga ako sa'yo. Alam kong sobrang napaya kayo ng noby mong pangit kanina sa restaurant, kaya't sinisiraan mo ako kay Lolo. Pinalungkot pa ni Almira ang aura ng mukha niya. Ano ang ibig mong sabihin na pahiya pinsan mo? Galit na tanong ni Gregorio. Lolo, wag po kayo maniwala sa kanya. Kumapit si Lucy sa braso ng abuelo. Magaling pong gumawa ng kwento ang babaeng yan dahil nagmamadaling makuhang mana niya. Tawagan niyo pong restaurant kung saan kami kumain kanina kung ayaw ninyong maniwala sa akin. Nanghahamong turan ni Almira at binanggit ang pangalan ng kainan. Nangunot ang noo ni Gregorio at kilala niya ang restaurant na iyon. Hindi ka makakakain doon kung wala kang pera. Nilibre pa nga po sila ni Samuel, lolo. Nagyayabang nadugtong pa ni Almira. Lolo, sinubukan ko lamang sila kanina kaya silang pinagbayad ko. Mabilis na paliwanag ni Dylan. Tama po, lolo. Ang yabang kasi nila sa kakakilala ng lalaking yan, ang manager doon, kaya nakalibre sila sa bayarin? Segunda ni Lucy. Lolo, Totoong kaibigan po ni Samuel ang manager doon, pero hindi libre ang kinain namin doon. Ito nga po resibo at ang laki, kasi yung nalakas pala kumain ng nobyo niya kapag libre. Pinigiran ni Samuel mapangiti dahil sa huling sinabi ni Almira, ang daldal -dal talaga ni Tot ayaw magpatalo. Namula ang piski ni Dylan sa pagkapahiya at kurang na lang sabi ni Almira ang patay gutom siya. Almira, sumasobra ka na sa panalait mo kay Dylan. Alam ko hindi mo pa rin matanggap na akong ang pinili niya kaysa sa'yo. Kaya ganyan na lang ang galit mo sa amin? Malungkot na si Tani Lucy sa pinsan. Ew! Umaktong kinilabutan si Almira. Excuse me, kahit tuldok na pintig sa puso ko, wala akong nararamdaman dyan sa nobyo mo. Isa pa, nalawain mo na yan, kaya't huwag kang umasa. Nagugustuhin kong magpahawak sa manyak mong nobyo. Mabilis sumarang si Anita sa daraanan ni Jessa na humakbang ito pang lapitan ng anak niya. Huwag mong subukang sakta ng anak ko. Galit na tinabing ni Jessa ang balikat ng kapatid. Bastos niyang anak mo at walang modo. Ipabawi mo sa kanya mga sinabi niyang hindi maganda sa anak ko? Duro ni Jessa kay Almira. Ops, tia. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Ito oh, may ebidensya kung paano magpalitan ng daway ang dalawa. Mabilis binuksan ni Almira ang video na kuha niya nung birthday ng lolo niya. Galit na sinugo ni Lucy si Almira. Gustong agawin ang cellphone nito ngunit nagtatago to sa likod ni Samuel. Pagtingin niya sa binata, blanco ang ekspresyon sa mukha nito na nakatingin sa kanya. Dumila si Almira kay Lucy at pinakita ang nakaplay na video. Lolo, ipasa ko ba sa iyong video para malinaw ninyong makita? Nangaasar pa niyang dugtong habang nakayakap sa likod ni Samuel at ito ang ginawang panangga sa panunugod ni Lucy. Enough! Bulyaw ni Gregorio sa dalawang apo at siyang napapahiya sa inaasta ng mga to. Tigilan na natin ang issue sa pagitan ninyo ni Dylan at ayaan na siya sa pinsan mo. Wrong po, Lolo. Hindi nagpapigil si Almira. Nangunot ang loo ni Gregorio at hindi na naman mapigilan ang bibig ni Almira. Very wrong ang sinabi niyong ipaubaya. Umiling-iling pa si Almira bago pa malatak. Umamin ka rin na hindi mo matanggap na ako ang pinili ni Dylan ng uuyam na tura ni Lucy at tinawaran si Almira. Huwag sobrang bilib sa nobya mo't nakakahiya. Biglang nabura ang ngiti sa labi ni Lucy. Sinamaan ang tingin ng pinsan. Hindi ang kop ang salitang ipaubaya Darula wala akong dapat bitawan at di ko naman naging boyfriend yung pangit mong nobyo. Naikuyom na dilan ang dalawang palad at kustong sakalin si Almira. Sobrang tinatapakan na nito ang kanyang ego. You, Lucy. Huwag mo siyang patulan at gusto ka lamang niyang asarin. Pigal na jasa sa anak. Mabilis na pabuga ng hangin sa bibig si Lucy at pinakalmang ang sarili. Fine. Ipaliwanag mo ngayon kay Lolo ang madalian niyong pagpapakasal ng lalaking ano upang makuha lang ang mana? Kakoy mo talagang lahat para lang sa pera. Mana ka sa iyong ama na gustong umangat sa buhay kaya't inasawang iyong ina? Mabuti na lang matalino si daddy. Anadja sa at nangiinsulto ang tingin na ipinukol kay Almira. Aba, Chang, huwag mong idadamay dito ang ama ko at nananahimik ng kaluluan nun. Baka gusto mong sumunod. Galit na singhal ni Almira sa tiyahin. Kung di siya hinawakan sa braso ng ina, susuguri niya ito. Masakit ba ang katotohanan? Kasalanan mo kung ba't naungkat ang nakaraan dahil sa ginawa mo? Talagang nagrent pa ng sasakyan yung lalaking nagpapanggap na mayaman para lang maloko ninyong ama ko? Duro ni Jessa sa binatang katabi ng pamangkin. Ha! Kilala mo ba ang asawa ko? Para sabing mahirap lamang siya? Tsaka hello! Nagpakasal kami kasi yun ang gusto ni Lolo. Pinagaan ko lang ang trabaho ng tao ni Lolo na hanapin si Samuel upang maikasal kami. Pinilupot ni Almira ang kamay sa braso ng binata at nanatili lang tahimik. Dahil hindi alam ni Lolo Gregorio na nagpapanggap lamang na mayaman ang lalaking yan. Duro ni Lucy kay Samuel. Bakit mo nasabing mahirap lamang ako? Amused na tanong ni Samuel sa babae. Pare, huwag ka na magpanggap pa. Dalbestado ka namin na galing sa rent ang kotseng dala mo. Pumaske lang ng iinsultong ngiti sa labi ni Dylan. Umangat ang isang sulok. Nang rabi ni Samuel bago pa malatak, ang malas naman ang babaeng pumatol sa'yo. Bukod sa mayaman, madali pang mapaniwala. Ang yabang mo ah. Galit na sinugod ni Dylan ang lalaki, ngunit mabilis nung nakailag sa suntok niya. Hoy, kapag nabangasan mong mukha ng gwapo kong asawa, bakit di mo kayang bayaran ng pagpapa-hospital Duro ni Almira kay Dylan at ang hahampasin ito, gamit ang dalang bag, ngunit mabilis siyang nahapit sa bewang ni Samuel. Sabi ng tama ng away. Galit na si Gregorio at pinakpok ang baston sa bahig. Lolo, kasalanan po nila dahil sinisilaan nilang asawa ko sa hindi rin po totoo na galing sa rent ang sasakyang silakyan at na tumapa. Namewang si Almira sa harap ng mga naroon. Ha! Itanggi mo pa rin kahit may ebidensya? Naungot niya ang tawa ni Lucy at pinakita kay Almira ang larawan. Hindi ako basta naninira dahil may ebidensya. Napalabi si Almira na makita ang larawan ng sasakyan na unang dalawa ni Samuel kanina. Mabuti nilang talaga at nagpalit si Terry ng sasakyan kanina kaya mapapahiyanan naman ang pinsan. Nakakampihan mo pa rin ba anak mo, Anita? Sir, kasi kong tanong ni Jasa sa kapatid. Of course. Taas na ang sagot ni Anita. Bakit di may tanong sa katulong kung lumang sasakyan nga ba ang sinakyan namin? Napalingon ang katulong nang marinig ang sinabi ni Anita. Nanengket ang mga mata ni Gregorio. Tinawag ang katulong na siyang nagbukas ng gate kanina nang dumating si Anita. Senyor, magandang sasakyan po ang dala nila. Nakayoko ang ulong sagot ng katulong. Imposible. Galit na naibulalas ni Almira. Bakit di ka lumabas sa tingnan upang mabawasan ang iyong pagiging judgmental mo? Utos ni Almira sa pinsan. Nagmamadaling dumabas at nanguna na si Jessa upang makita kung totoong sinasabi ng katulong. Pagbukas niya ng pintuan na patda siya sa kinatatayuan. Mommy, bakit? Tanong ni Lucy na nakasunod sa ina. Nang hindi sumagot ang ina, sumilip na siya sa nakabukas sa pintuan. Umawang ang labi niya pagkakita sa isang magandang sasakyan. Siguradong galing na naman sa rent ang sasakyan niyan at gumasos para may pagmayabang lang sa lolo mo. Ani Dela na makabawi mula sa paggulat din. Di niya matanggap na nagkamali na naman sila ng nobya. Nakangising nilingon ni Almira ang abuelo na mukhang natulala rin pagkakita sa dalang sasakyan ni Samuel. Mayaman ang abuelo pero alam niyang mas mamahali ng sasakyan ng kaibigan ni Samuel kesa dito. Lo, lolo, hindi ko alam kung bakit nagkaganito. Pero sigurado po ako ang nasa darawan ang sasakyang dala ng mga yan kanina. Nakita ko po bumaba sila sa lumang sasakyan na yon at ikaw lang agad nakuna ng darawan. Nautal pa si Lucy sa pagpapaliwanag sa matanda at ang talim na natingin tingin sa kanya. Galit na tumalikod si Gregorio at bumaba sila sa lumang sasakyan na iyon at ikaw lang agad nakuna ng darawan. Naotal pa si Lucy sa pagpapaliwanag sa matanda at ang talim na nantingin din nito sa kanya. Galit na tumalikod si Gregorio, bumalik sa loob ng bahay. Agad sumunod dito sa Jessa at nag-iisip kung ano magandang gawin para mabawasan ang init ng ulo ng ama at di na magalit pa sa anak niya. Dad, bakit di mo imbitahan ng pamilya ng lalaking yan para makilala natin at malaman kung anong family background niya? Sa ni Jessa sa ama. Sorry pero nagbago ng isip ko. Ayoko na ma-involve ang family ko dito para lang patunay na estado ng buhay ko. Pinakasalan ko si Almira hindi para sa inyo. Kung hindi niyo ako matanggap bilang bahagi ng pamilya ninyo, hindi ko na problema. Nagpunta ako dito upang formal na i-anunso. Kasal na kami, hindi para magpasikat. Tula lang napatitig si Almira kay Samuel. Ang astig nito at tapang magsalita sa harap ng pamilya niya. Pagtingin niya sa tiyahin at pinsan ay may nga natigilan din. Ang abuelo'y mukhang biglang nag-alala dahil galit na rin ang asawa niya dahil nahusgahan ang pagkataon nito. Iho, hindi naman sa ganon. Pagpasensya mo ng anak at ang apo ko. Hindi niyo na po kailangan magpaliwanag. Marino na sa akin ngayon ng lahat na estado sa buhay lang ang basihan ninyo upang maging kapamilya ninyo. Malamig na tura ni Samuel. Napahiya ang matanda. Tama ang sinabi ni Samuel. Inis na naikuyom ni Lucy at sa ang mga palad dahil mukhang sila pa ngayon ang lumalabas na nakakahiyang ugali. About sa mamanahin ng asawa ko, nabanggit niya rin sa akin ang lahat. Malit na bagay lang ang manang maaari nilang makuha at di niya kailangan ngayong narito na ako. Pero hindi ibig sabihin na ipapaubayan na sila ang parting iyon sa kapamilya nang walang malasakit sa kanila simula pa lang. Muling nasapol sa Jessa sa sinabi ni Samuel, para na rin sinabi nito na hindi sila karapat-dapat na magkamkam ng mana ng iba. Bumuka ang bibig ni Gregorio pero walang salitang lumabas. Muling tinikom ang bibig at di alam kung paano magpapaliwanag sa lalaki. Halatang may mataas sa pinag-aralan to at may may pagmamalaki. Karapatan nilang makuhang parte ng mana dahil yon galing sa una mo pang asawa na namayapa na. Kapag di mo binigay ng kusang mana na para sa kanya, idudulog ko to sa korte dahil ayoko rin kinabangan ng tang o sa kanilang pagkatao? Pagpapatuloy ni Samuel. Di na nagawa ni Almirang itikaw mambebeg at hangang-hanga sa asawa. Ang galing nitong magsalita at mukhang makatotohanan ang banta nito sa abuelo. Kung wala lang sila sa harap ng kapamilya niya, nahalikan na niya ito at nagtatalon sa saya. Ang ina niya halatang humanga rin kay Samuel. E eh di lumabas din ang totoo na umahabol ka rin sa mamanahin ni Almira. Galit na ako sana, ni Dylan, sa lalaki. Mukhang buo ba na rin ang IQ mo, Mr. Dylan? At hindi mo naiintindihan ang mga sinasabi ko. Sarkastikong tugon niya sa lalaki. Dylan, tama na. Pigal na siya sa binata at ay ang madagdagan ang pagkapalya ng pamilya sa harap ni Samuel. Pero hindi na tapos si Dylan ang sasabihin at nagsalita na rin ng matanda. Gusto ko lang masiguro numpunta sa tamang taong apo ko. Kaya ako siya binigyan ng kondisyon bago makuha ang mana niya. Totoong mukhang wala kaming malasakit sa kanila nitong mga nakaraang taon. Pero hindi mo alam ang iba pang dahilan. Kaya wag mo rin huhusga ng paran ko sa pagdidisiplina sa apo ko. Nauunawaan ko po, senyor. Mabuti na rin tong nagkaninawan tayo. Aasahan ko po na hindi na napahihirapan pa sa mamanahin niya si Almira ayoko rin pong pakialaman ninyo ang buhay niya mula ngayon dahil responsibilidad ko po siya. Umitiya si Gregorio at natuwa pa sa pagiging straightforward ng binata. Tumayo siya at lumapit dito. Hindi nga ako lang nagkamali. Sa unang kita ko pa lamang sa'yo. Asahan mo na hindi na maling mangyayari pa itong gulo na nilikha na isa ko pang apo. Tinanggap na sa mga lampang ng matanda. Nangihinang napaw po si Lucy at wala silang nagawa ng ina ngayon alam nilang mas malaki ang prosyento na makukuha nila Almira na mamanahin kaya sila nagkakaganto ng ina. By the way, total malaki ang concern mo sa kinabukasan ng mga apo mo. Bakit di mo pagtuunan ang pansin ng pansin ang buhay ng ikalawa mong apo? Sayang kumapunta lang siya sa isang lalaking mababa ang moral. Nakakainsulto ang tingin pinukol ni Samuel kay Delan. Baka sa mukha ni Delan, ang labis na galit kay Samuel, ngunit wala itong magawa hindi siya maaaring gumawa pa ng gulo at baka may patapo na siya na matanda. Tamang asawa ko, Lolo. Lalo naging masama ang ugali ni Lucy dahil walang bodo ang nobyo niya. Tiyak na siya nagutos kay Lucy na siraan ako at ng asawa ko para sa kanila lang mapunta ang dapat ay para sa akin. Solsol -sol ni Almira sa kasiraan ni Dylan. Nandaki ang mga mata ni Lucy at namulan ng husto ang buka ng nobyo dahil sa galit at pagkapahiya. Tiyak sa kanya na naman to magagalit at siya ang sisisihin. Kaya ito napahiya ng gusto sa harap ng pamilya niya. Napabuntong haninga si Gregorio, disappointed na tumingin kay Lucy at Delan. Almira, pamilya tayo. Kaya tama na nakakaya sa asawa mo. Mabuti pa magpahinga muna kayo sa isang silid at mukhang pagod ang asawa mo. Nang ang mga mata ni Almira sa narinig. Mararanasan na rin niyang matulog sa buhay ng abuelo. Mabilis niyang hinila ang kamay ng asawa hinanap pang silid na para sa kanila. sa niya sana Gregorio ang katulong na ihatid ang mag-asawa sa isang guest room. Ngumite si Anita sa kapatid na halatang galit, ngunit walang magawa. Dad, gusto ko rin magpahinga muna. Muling napabuntuhin ni nga si Gregorio at pinapasok na sa dating silid nito si Anita. Naroon pa rin naman ang silid nito at walang nanging alam noon. Pagpasok ni na Almira sa silid, patalon niyang niyakap si Samuel. Babe, ang galing mo! Impit siyang tumili upang walang ibang makakarinig. Naparunok ng sariling daway si Samuel nang lumapat ang malambot na katawan ng dalaga sa kanya. Sa igpet ng pagkakayakap sa kanya, ramdam niya ang kalambutan ng dibdib nito. Babe, kapag naligawan ba kita, sasagutin mo ko? Napaubo si Samuel at nagulat sa kakaibang tanong ng dalaga. Mabilis niyang inilis sa mga kamay nitong nakapulupot sa leg niya at nag-iiba na ang kanyang pakiramdam. Umayos ka nga? mag-asawa na tayo kaya bakit mo naisip ligawan pa ako? Napalabi si Almira at muling yumakap sa binata. Iba ang ibig kong sabihan, babe. Gusto kong ma-inlove ka sa akin para hindi mo na ako iwan. Promise kapag nakuha ko ng mana ko kay Lolo, pakakasalan kita sa simbahan dahil may pera na tayong magagamit? Pumalatak si Samuel at naiiling. Ayaw bumitaw nito sa pagkakayakap sa kanya, kaya binuhat niya at naupo sila sa tabi ng kama. Napaka-inosente ng dalaga at mukhang lahat para dito'y posible kapag ginusto at normal lang ang naiisip. Hindi rin ito alam ang salitang mali at parang normal lang dito ang ginagawa nitong pagyakap sa kanya. Umayos si Almira sa pagkakaupo sa kandungan ng binata at umarap dito. Babe, hindi kaya ikaw yung batang nagnako ng first kiss ko noon? Amused na pinagmasta niya ang maamong mukha ng dalaga at tinayaan lang isa tinig nito ang laman ng isipan. Tapos natuloy yung kidnap sa'yo noon at nagka-amnesia ka kaya hindi mo na ako maalala? Tigil-tigilan mo ang kananood ng teleserye. Di magandang epekto sa'yo. Humaba ang uso ni Almira at ginarot sa pisngi ang asawa. Ang KJ mo. Tumayo ka na at kailangan na natin umalis. Umiling si Almira at mamise. Babe, kung may balak kang halikan ako, hindi kita tatanggihan. Sa halip matawa, dumilim ang aura ng mukha ni Samuel. Hindi candy ang halik na basta mo nang ibibigay sa taong kinatuwaan mo. Nakagat ni Almira ang ibang labi at gustong tampalin ang bibig. Napasobra yata siya. Baka isipin nito marami na siyang nayakap at nahalik ang lalaki. Ayokong ginagawa mong biro lang ang relasyon natin. Maliwanag? Mabilis siyang tumango kay Samuel. Kahit hindi niya nauunawaan ng gusto ang kung anumang kinasisira ng magandang mood nito. Samuel, babe! Pagtatama niya sa tawag nito sa kanya. Pilit na ngumiti si Almira bago nagsalitang muli. Babe, seryoso naman ako. Ayoko na na ibang lalaki sa buhay ko. Sa ilang ako komportable yung magpahawak at yumakab. Never ko pang ginusto kahit hawak lang sa kahit asinong lalaki. At iniisip ko palang nandidiri na ako. God, yun lang? Naitanong niya sa binata. Sa haba na sinabi nito, isang salita lang ang sinambit? May humalik na ba sa'yo maliban sa batang hinahanap mo? Wala sa loob na naitanong ni Samuel. Mabilis na umiling si Almira. Why? Sa halip sagutin, mabilis ginabig ni Samuel ang batok ng dalaga. Napamulagat si Almira dahil sa gulat. Hindi niya alam kung anong dapat gawin at nanatining na kaawang ang labi niya. Hindi pa siya nakauma sa ginawa ni Samuel ay muli siya nitong ginimbal. Naramdaman na lang niya ang malikot itong dila sa loob ng bibig niya. Let's go. Napakarap si Almira nang marinig ang tinig ni Samuel. Nakatalikod na to't naglalakad patungong pintuan. Mukha pa rin siyang lutang dal sa ginawad na halik ni Samuel. Mabilis niyang natikaw ang bibig bago napananok ng sariling laway. Parang nabitin sa at ginutom, kaya pinasadahan ang dila niya ang sariling labi. Ninamnam sarap ng halik ni Samuel sa kanya. Nang marinig ang tunog ng pagbukas ng pintuan, napakarap siya. Nilingon ni Samuel ang dalaga ng mabuksan ng pintuan. Pumalatak siya sa isipan at baka sa mukha nito ang pagkabitin sa halik. Ang dali talaga nitong mahulaan kung anong iniisip. Mabilis tumayo si Almira at dumapit kay Samuel. Hindi ba dito tayo magpapalipas ng gabi? Parang batang tumingala at gumiti sa binata. Nilapat ni Samuel ang hintuturo sa noon ni Almira at marahang tinulak yon. Tsaka mo na pangarapin yan kapag sigurado ka na sa damdamin mo para sa akin. Napalabes si Almira. Mukhang nabasa na naman niya ng asawa ang laman ng isipan niya. Kapag doon kasi sila matutulog, kailangan nilang magsama sa isang siled. Paano ba malalaman kung mahal na kita? Napailing si Samuel at inakbayan ito. Saka mo naisipin yan? Tayo nang umalis at tagihintay si Terry sa sasakyan? Sayang akala ko, makatulog na ako sa pinakamalambot na kama at may aircon? Bubulong-bulong na ani Almira. Di na nagsalita pa si Samuel at baka kasalubong nila ang abuela ng asawa. Hindi niyo ba gustong si iho? Tanong ni Gregorio kay Samuel. Sorry po pero kailan kong umalis at may emergency meeting po ako today. Dadalin ko na rin sa bagong tirahan ng asawa ko. Doon muna siya at malapit sa school na pinapasukan niya. Napasipol si Almira sa isipan nang marinig ang sinabi ni Samuel. Parang true talaga na professional ito at may meeting. Napupuntahan. Napangiti si Gregorio at natawa sa halip na ma -disappoint. Hindi ko na kayo pipigilan kung gano'n. One day bibisitahin ko kayo sa bagong bahay ninyo. Mabilis na nagmanaw si Almira sa abuelo. Kahit naging madamot ito sa kanila, may paggalang pa rin naman siya sa matanda. Mag-ingat kayo. Ang nanay mo'y hayaan mo dito sa akin mula ngayon at babalik na siya dito. Talaga po? Di makapaniwalat na ang mga mata ni Almira. Maraming salamat po, Lolo. Nakangiting gumante ng yakap si Gregorio sa apo. Naribago siya at ngayon lang may umakap sa kanya ng ganon. Mula sa isang sulok, inis at matalim na tingin ang pinukol ni sa kay Almira. Hindi niya matanggap na babalik na sa buhay nila si Anita. nag siya na baka dito din mapunta ang bahay na ito kapag namatay ang ama nila. Tuwang-tuwa si Anita na magpaalam ng anak at maiwan siya sa bahay ng ama. Matagal na niyang gustong bumalik doon, ngunit hindi magawa dahil galit ang ama. Samuel, ikaw nang bahala sa anak ko. Pagpasensya mo na rin ang kakulitan niya at pagiging isip pata minsan. Inay naman, baka din ako ibahin niya ni Samuel. Maktol ni Almira. Nakangiti kinabing ni Samuel ang katawan ng dalaga at payakap itong inilayo niya sa ina. Salamat po inay, aalis na kami. Umirap si Jasa kina Almira nang dumanto sa harapan niya. Chang, hindi mo po ba kami babatiin? Nangaasar na tanong ni Almira. Almira, ilang beses ko bang kailangan sabihin? Tita dapat ang itawag mo sa Ines na sita Tani Jasa. Chang, mas bagay sa iyong ganyang tawag. Mariing naglapat ang mga labi ni Jasa at naikoy ang kamao. Gustong sabunutan ng pamangkin ngunit hindi magawa. Huwag niyo pong apihin ang nanay ko dito. Kapag nalaman kong ginagawa ninyong katulong dito ang nanay ko, kakalbohin kita. Umakto pa si Almirang hahawakan ang buhok ng tiyahin. Mabilis na nayon ni Samuel ang asawa sa pag-aakala na sasaktan ito ang ginang. Nang pumalag ito, binuhat na niya ng pabridal style. Sa halip mahiya sa ginawa ni Samuel, kinikilig na kumaway siya sa mga naiwan bago sinubso ang mukha sa matigas itong dibdib. Sumunod si Gregorio sa dalawa at tinatid ang mga ito hanggang sasakyan. Talagang di siya nagkamaling mayaman ng lalaki at may driver pa ito. Hindi ba tayo dadaan ng bahay para kunin ko mga gamit ko? Tanong niya kay Samuel pagkapasok nila sa kotse. Ibibili kita ng mga bagong damit. Dadaan lang tayo sa inyo para kunin na importante mong gamit, lalo na yung mga gamit mo sa school. Wow! Saan pa na kita yung kitay mamimili? Hindi pa ang pera ni Terry? Napaubos si Terry at mukhang nasa med ng sariling naway. May sarili akong pera kaya't wag kang mag-alala. Hindi kita masasamahan sa pamimili dahil may importante akong lakad. Hindi na nagtanong pa si Almira kung saan pupunta ang asawa. Pagdating nila sa kanto ng bahay nila, ang daming tambay, napatingin sa kanilang lahat. Wow, Almira, nagsimba ka lang tas may nabingwit ka agad na gwapong mayaman? Hangang-hangang ani ng isang tambay sa kanto ng ginang. Malakas po ako kay Lord at isang dasal ko lang binigay kagad ka ang hiling ko? Pagyayabang ni Almira. Naiiling na lamang si Samuel sa pagiging jolly ng asawa. Hindi niya akalain ganito kakrowded sa daraanan bago marating ang bahay ng mga to. Hindi pa niya gustong paraan ng tingin ng kalalakihan doon sa katawan ni Almira. O ang mata mo, manong, mamaya masuntok ka na naman ng asawa ko. Si Tani Almira sa isang lalaki na binansagang manyak sa lugar nila. Ikaw naman, ining, masumabang humanga sa kagandahan mo. Tangkang tatabigin na Samuel ang kamay ng lalaki, nang tangkang hahawakan si kamay si Almira Ngunit mas mabilis kumilos ang asawa. Nakita niya na tumba na sa lupa ang lalaki. Iwinasiwas ni Almira ang pang ginamit sa pagsipa sa lalaki habang hinihimas ang kamao bilang paghahanda kapag gumanti ito. Wala ka talagang kadaladala, Manong. Sa sunod niyang itlog mo ng babasagin ko. Wala sa sariling napahawak ang lalaki sa hinaharap at matalim ang tinging pinukol sa dalaga. Pagkatayogo gusto tong saktan ngunit may biglang humarang sa daraanan. Napatigagal ito dahil sa tangkad ng lalaki Halatang kirikili lang ito ni Samuel May araw ka rin sa akin, babae ka? Duro ng lalaki kay Almira habang humahakbang paurong Kapag kiranti timo kahit isang hebla ng buhok ng asawa ko Hindi lang sipang matitikman mo mula sa akin Napangisi si Almira at halatang nasindak Ang lalaki sa asawa niya Naakala niya sa mayaman lang tumatapang Inapit na ni Samuel sa bewang ang asawa Inakay para makalayo sa mga naroon Proud na naglakas si Almira at baka sa mukha ng mga naroon, naroon na ang mga bully na inggit na inggit sa kanya. Para naman kasi, sa gwapo at kising ni Samuel, amoy mayaman pa. Nilibot ni Samuel ang tingin sa lab ng bahay na tinutuloyan ni na Almira. Marinis yon pero halos walang gamit. Iisa lang din ang sled at tayong kortina ang nagsisilbing pintuan. Tara na! Nagulat pa si Samuel ng bingla, lumitaw sa harapan ng asawa. May bitbit -bit tong isang bag na malaki at kip-kip ng libro. Ang bilis talaga nitong kumilos. Daig pang lalaki kung minsan. Yan na ba lahat ng gamit mong importante? Yes. Dinala ko na lahat ng damit ko. Napasilip si Samuel sa seled ko sa nanggaling ang asawa. Malit ng aparador na ang nakabukas at wala nang na ang laman yon. Bigla siyang naawa dito at iilan lamang ang gamit. Hinayaan niya tong dalhin ng mga gamit at baka ma-offend kapag sinabi niya di na kailangan yon. Kinuha niya ang bag nito at box pero bag lang binigay at baka mabigatan umano siya. Paglabas ng bahay, naroon pa rin ang mga ososerong tambay sa kanto. Hindi na pinansin ni Almira kahit nagtatanong ang mga to. Muli silang sumakay na magarang sasakyan at wala pang isang oras, narating ang isang magandang bahay. Dito sa ka nangungupahan? Manghang tanong ni Almira nang makita ang loob ng bahay. Yes, doon ang silid mo. Surin ni Samuel sa isang silid, katabi ng kanyang mga gingging silid. Patakbo ang nilapitan Tony ni Almira, ang para sa kanya. Namilog ang mata niya pagkakita sa loob. Ang ganda at parang prinsesa ang matutulog doon. At ang kama. Patakbo siyang pumasok at agad lumapas sa malambot na kama. Napangiti si Samuel at ang dalilang pasayahin ng asawa niya. Para tong penguin na lumungay sa kama dal sa tuwa. Oh my gosh! Ang lambot ng kama at ng unan. Mas maganda to kaysa doon kinanabahay ng lolo. Niyakap siya ng malaki at malambot na unan. Nagustuhan mo ba ang silid mo? Nakamulaga na nilingon ni Almira ang asawa. No! Nabura ang ite sa labi ni Samuel at nag-alala. Hindi ko gusto, kundi gustong gusto. Napasingap si Samuel ng bigla, sinugod siya ng asawa at niyakap. Kamuntik pa siya matumba dahil halos itapon ng nitong sarili sa kanya. Thank you, babe. Pinalikan niya sa magkabi ng pesngi si Samuel dahil sa sobrang tuwa. Alright, darating ang kaibigan kong babae. Sasamahan kanyang mamili ng gusto mo. Ito ang card. Kahit magkanong kasas mo, ayos nang. Bilhin mo lahat ng gusto mong bilhin. Namilog ang mata ni Almira na makita ang card. Biglang naalalang napanood na kay drama. Pinakatitigan niya na mahawakan? Babe, tulad ba to sa napanood kong isang swipe lang ng sales lady? Bayad agad? Yes. Naaliw na naman si Samuel sa asawa. Madami talaga tong kailangan malaman upang di naman ibago kapag dinala niya sa kanyang mundo. Wow, babe, umamin ka nga. Ang totoo, anak ka ba isang mafia lord? Kung ano-ano na lang naiisip mo. Gusto ko sa isang mall kayo mamili ng gamit mo. Huwag mong isipin ang presyo ng bawat magustuhan mo, okay? Mabilis tumango si Almira. Hindi siya materialistic pero siyang tipong sinasamantalang bagay kung merong pagkakataon. Minsan lang to kaya't sulitin na at gustong maranasan ang tinatawag na window shopping. Sandali siyang natigilan sa huling naisip at tumingala para mapagmasta ng mukha ng asawa. Why? Babe, sigurado ka hindi window shopping ang gagawin ko? Silly, come on. Dumating na si Roda. Napasilip si Almira sa nakabukas sa pintuan ng silid nang maulinigan ng tinig na isang babae. Ilang sandali pa nakita niya to kasama si Terry. Di magkalayo ang kanilang edad, tansan niya, ang matanda lang sa kanya ng limang taon. Roda, siya si Almira. Nasabi na ba sa ni Terry ang dapat kawen. Pakilala ni Samuel kay Almira. Medyo disappointed si Almira sa pakilala sa kanya ni Samuel sa babae. Di nito binanggit kung sino siya sa buhay nito. Hi, nice to meet you. Nakangiting nakipagkamay ang babae kay Almira. Lumiti na rin si Almira sa babae magaan ang loob niya dito at ayos na rin dahil may bagong kaibigan mula sa side ni Samuel. Ihatid muna namin kay Samuel at susunduin din mamaya. Kaya naman namin umuwi mag-isa. Patanong niyang tanong kay Samuel habang sinasabay to sa paglalakad. Mabilis na ako sa pupuntahan ko. Huwag ka rin magmadali sa pamimili. Isa pa sa labas tayo kakain. Di na tumutol pa si Almira sa gusto ng asawa. Feeling niya talaga mafiyang na asawa niya kaya't ang daming pera. Pagdating sa mall, pinigilan siya nito sa pagbaba ng sasakyan. Take care. Nakagat ni Almira ang labi matapos ng halika ni Samuel. Pagtingin niya kay Roda, mukhang nahihiyatong tumingin sa ibang direksyon at tagkunwa rin walang nakita. Mukhang bumawit at pinakita kay Roda kung sino siya sa buhay nito. Napangiti si Terry nang mamula ang pisngi ni Almira. Talagang seryoso na ang amo niya. Nang maalala ang tawag kanina ng kapatid nito, biglang nabura ang ngiti sa labi niya. Tayo na. Utos ni Samuel kay Terry na makapasok na sa mall ang asawa. Sir, tumawag nga pala si Jomaira kanina. I know. Kailangan ko siyang puntan sa bahay ng kaibigan niya. Muling napakamot si Terry sa ulo bago nagmani obra. Tiyak na may naisip na naman ang kapatid nito kaya doon nagpapasundo. Anong buhay kaya ang naghihintay kay Almira ngayong asawa na niya ang isang Samuel? Ano ang gagawin ni Lucy ngayong nalamangan siya ni Almira? Hanggang kailan kaya mapaninindigan ni Samuel ang pagpapanggap niyang mahirap? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.